Good morning guys. Biyernes Santo ngayon. Kahapon wala kami vlog. Kasi nakaano lang kami. Wait lang, growth maya-maya. Nakafocus kami sa pasyente namin, kay Atom. So, ayun. Ano naman siya guys. Okay siya. Kumakain, umiinom, nakikipaglaro. Yun. Hindi ko na siya in-isolate. Bahala na. Kasi, dito. Malakas ang pakiramdam po talaga na sa nerve ang nito. Yes, nak. Ayan, magluluto ako ng sopas. Wait lang. Ano ko na ganun. Ay, malakas nga yung loob ko na wala talaga siyang wala distemper guys. So, nasa nerve yung niya kasi sa heart nga. Kaya, ayun, binibigyan ko siya ngayon ng may mga binigay sa kanyang gamot na pinapainom ko talaga sa kanya. Kaya hapon bantay na bantay namin siya. Then, ayun, nag-order ako ng nano silver. Kasi yung nano silver dyan na nakuha ko is yellowish. So, dapat palang nano silver is clear. Like water talaga siya. So, ayun, nag-reorder ako ng iba. Kasi sabi nila daw yun. Masama or hindi effective yung unang ko nabili ko. So, ayun. Wala pa ako sa wisyo, guys. Alam mo, sarap-sarap sanang matulog at lumaklak tayo ng gluta kaso. Pasaway naman tong to eh. Lumabas na sa sakyan. Sino lumabas? Puti. Sino puti? Yung X? Sorry talaga yan. Sana nakipagpalit na lang sa'yo kagabi, no? Kasi ganyan kapag maagang kung sino maagang aalis, siya yung nasa buntot. Ganun. Para hindi maistorbo yung mga yung ibang tenant. Kaso hindi nakipagpalit kagabi. Hindi nga tayo umalis kahapon, di ba? Yes. Saan tayo pumunta? Ay, oo. Lang kami, nag-grocery lang kami kahapon. Pero sana, nakipagpalit na siya kung maaga pala yung yung alis niya. Anyway guys, ayun nga. Luto na tayo ng breakfast at kumatok na si Chris. Ayan. Asan na si Pugi-pugi. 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 Aray ko. Asan si ayun Tom-tom! Tom-tom! Sumusunod-sunod na din pati siya sa amin kapag lalabas kami. Nasa kulungan kunwari siya. Naku, kakahul siya. Ayan. And then, kahapon pala, ayun, tinatuan ako ni Daddy dito. Ng po. Ayan. Hello! Hello! Ha? Ay. Huwag mo namang ganyanin si Ato. Maano nga siya. Ikaw, pugi-pugi, pam-pam ka ha. Maliit ka, di ka makakakyat dyan. Pero sa sasakyan, nakakakyat yan, Daddy, no? Ang bilis nito makita sa sasakyan, eh. Huwag mong ganyanin si Tom-Tom. Natutumba eh. Ayun. Tinatuan ako ni Daddy. Sorry, may istorbo si Hindi ko pa nga masyado nalinis kasi bawal daw. Basta yung sabi ni Daddy na muna. Ayan. Cute! Po! Morning! Gutom ka na? Hindi ka pa pala nakapagpagupit, Ayan, sumunod na sila palabas. Nagano na pala yan niya, good news, nagano na siya, nagdumi na siya. Kanina, sumunod siya kay Daddy. Hey! Ito yung mga nireseta kay Atom, guys. Itong vitamin concentrate. So, para siyang toothpaste, ganon. Lang, konti lang ilalagay ko lang sa ngalangalan niya para ma-take niya. Tapos, ito, yung sa puso niya, 1/2 tablet per day. So, twice a day. So, bali, isang tablet, isang araw. And then, ito yung bagong nano silver na pinabili ko. Pinadeliver ko agad kahapon. Ayan. Purong-puro daw to. So, 5 ml. Hinahalo ko sa tubig niya. Kaso, hindi niya naubos yung tubig niya. Kaya, sabi, ipuro ko na lang daw. I-direct ko sa bibig niya. So, ayan. For 1 week lang na muna. Para titingnan yung yung resulta sa niya. Sa
sa katawan niya, sa effect niya. Kasi kailangan mabawasan yung pag-twitch niya. Ito nakakatulong daw yan. Kasi nakakaawad, parang doon ako nasasaktan sa sobrang pag-twitch niya eh. Ayun. And then ito, multivitamins ulit. Pinapasabay, ito yung naman yung inano nung vet dun sa Kapema. Pinapasabay na din ng vet sa ano, sa Greenwoods. So, ayun lang. And then yung mga treats nila. Yan. Later, bigyan ko si Atom ng ano, ng nano silver. Kailangan mo lang ano, walang laman daw yung tiyan. Ito yung reseta sa kanya dun eh, sa Greenwoods. So, ayan lang. Nutripet tsaka yung ano niya. Vet medin nasa puso niya. Anyway, luto na tayo guys. Napaghiwa na ako ng ano, ng arikada. Magluluto tayo na ng sopas. Ayun, nalantaw. Hindi ko pa nagagamit. Ngayon gamitin ko yan. Mushroom ang ilagay natin. Mushroom. Parang mushroom soup na rin siya. Saan pa yung isa? Ayan, may tira pa ako dyan noodles eh. Para maubos na to. Noodles, macaroni. Tama, noodles din. Tapos kahapon, magpakulo ako ng ano eh. Ng chicken. Yung broth lang guys. Yan. Tapos nilagay ko sa ref. Kaya medyo nakano siya. Yung fat niya. Yung gisa lang tayo. Bawang, sibuyas. Tapos kahapon, nagano lang ako. Nagisa lang ako ng nagisa ako kahapon. Kay Chris is broccoli, tapos sa amin ni Emma yung ano, yung talbos ng sayote. Tapos binigyan ko dyan si Ate Tessa kasi medyo madaming talbos ng sayote. Morning! Furnace naman ang lakas talaga magpa-fresh ng laksa. Kapag lumalaklak ako sa gabi, fresh yan talaga. Yan si Emma, na ang agang gumising. Sabi ko magpahinga kasi bukas ano, balik trabaho na naman. Siya kasi nakarinig nung katok na yata. Sino ang kumatok? Si Ate Tessa? Ayan sa baba. Pagulat mo naman yung kumatok, akala mo may sunog. Akala mo may sunog. Di ba minubog siya? Oo. Tapos katok na siya. Kaluko. Bakit mo sinasabi ang mga problema niyan sa isang taong naguguluhan ng isip? Hindi mo nakikita. Yung dukan. Ay, yung pagkain mo yung yan. Paghasik ng masasamang balita. Paghasik? Gano'n ba nakatagal? Komigi. Arti matsa. Pagpatay na lang ang may bahagi ka sa kayamanan. Tagal ng panahon. Kain guys. Ito na yung creamy mushroom sopas. Ayan, mga mushroom ang lagay niyan eh. Kain with ano, tinapay, coffee, and coco jam lang. Okay guys, after breakfast, balik ulit tayo dito sa kwarto. Kanya-kanyang kwarto. Si Chris at si Emma nasa kwarto din nila. So si, nasa ilalim. Palakad-lakad lang. Si Groot, ayun, pati si Poklat nasa ilalim. Gagawa ito yung dalawa to. Uy! Wait ko. Sa lahat sa Pinas, makikita niyo paano mga isda kasangansat sa... Ang kita itong dalawa, Tim. Diyan sila natulog kagabi. Paano di ko pa pinapasok yung ano nila, yung higaan nila bagong laba kasi di pa sila naliligo. Ayan, bukas paligwa sila ni Daddy. May Parang yung ano na si Yung eh. Katayin na yan. I-slice na yung tummy niyan. Laglagan mo ng mga gulay. Saan si Tom Tom? Tom Tom! Tuloy. Tom Tom! Sorry. Tom Tom! Ayun lang. Tayo dito lang sa bahay guys. Since it's Friday, dito lang. Hello guys. Ayun. Sakit ng bato ko kakahiga. Kaloka. Saan na si Liit? Ayun, sumunod na naman siya sa akin. Hi! Hi! Hello guys! Sunod-sunod daw kay Mami guys. Ay! Ayun din ang yung. Yung. Uy! Mag-awayan ha. Ayun. Sakit.
Nagsagot lang naman ako ng mga, ano, ng mga Viber messages. Tapos, sa page, sa baba, nag-post, mga paninda, ayun, sakit sa ulo. Ang sakit talaga pagka, ano, lagi ka lang din nakahiga, no? Hindi naman ako natulog, si Froggy natulog. Antukin yun, you know. So, ayun. Ay, wow! Wow! Friend kaya, laki ni yung nanlate siya, lalo si ano. Si Atom. Tam-tam! Ayun, napainom ko na siya guys ng ano, yung kaninang umaga, yung silver. Ano ba tawag doon? Basta yung silver. Tapos, yung vitamins niya. Sakit sa puso. Gamot sa puso. Tapos, oh, baby! Yung iniiwasan yung madalas mauntog eh. Tapos, yung vitamin B complex nga, yung dalawang vitamins niya. So, ayun. Para at least maiwasan yung pagtutwitch niya. Para hindi sasapak yung ano niya sa ano, sa floor. Nakakaawa. So, ayun lang. And then, normal din yung kanyang, ano, yung kanyang pag-poop and pag-wiwi. So, no sign pa na may ano nga siya before. So, yeah. Ano yung good news yun. So, ayan. Pang ano pa lang naman niya. Pang second day ata dito. Third day. Ayun. Third day na rin na maingay ang pagtulog namin kasi ay, umiiyak siya. Ayun. Anyway. Wala pa kaming ano. Pa kami nagla-lunch kasi yun niluto ko lang kanina na ano. Na sopas yung kinain namin. Tapos, ayun, tulog-tulog. Higa-higa sa kwarto. O, yung tutoy mo, tingnan mo, ang laki-laki na, o. Di mo na pinapasok na naman. Gusto mo ng tulong ko? Kaloka. Isa pa yun, eh. Pero naipapasok naman niya. Kaso, mamaya tulong ako. Kasi medyo, ano na, lobo na, eh. Ayun. So, ayan, miss, sopas pa nga kanina. O, binigyan ko na dyan sa baba. Tapos, nagbabad ako ng munggo. Pakuluan na natin. Yan ang ulamin namin. Walang sahog lang. Munggo lang. Inigisa ko lang siya. Muga na sa Ate Tessa. Mukha na ng malunggay. Yan, inabangan kasi namin yung tao dyan. Nagpaalam muna kami. Yan, sarap! Sa munggo. Parang sa probinsya lang namin. Pagka magugulay kayo ng malunggay, yung mga ano, hingi lang kayo. Kahit mga kangkong, talbos ng kamote. Diba? Sarap talaga pag may tanim. Nagisa ko na eh. So, yan na lang inaantay ko. Mabwisit yung spider sa'yo eh. Ang cute niyo yun. Hinaan niyo yung spider ni Daddy. Lapag mo. Sundot-sundutin niyo yun. What artist you're going to be singing? Celine Dion. Oh, wala. Fun doing this. And again, here we have a kid that is born to be on stage. Ala. Tabi mo nga yung ano mo, yung isang jar. Nakikita niya kasi gumagalaw eh. Ulo. Tatapon niya yan. Sige ka. Si ano din, ha? Oh, madaganan si ano. Tom-tom. Yung. Chismoso ka talaga masyado, Junior. Ano? Ayan. Pati yung nasa ano eh. Enclosure eh. I was really nervous. May ipis. Lily was standing next to me and she did amazing. Pag magpapakain na si Daddy, lagi nakabantay si Junior eh. Hindi ba dumive siya doon sa ano? Lagayan mo ng ipis dati. Ayun guys, ayun na yung munggo natin. Ayan, sinabawan ko ng medyo marami-rami paraan. Pang sabaw. Kasi ito ang ulam namin ngayon. Yung queso wrap na dinala kahapon ni Ryan. Bigay ni Sis Leia. Ayan, thank you so much guys. Queso wrap again. Ayan. Ayan. Dynamite overloaded. Yan. Tapos, ito naman is cheese sticks overloaded. O, diba? Sarap papakin ngayon.
Kasi bawal ang karne. Ito na muna. Pang ulam doon. So, yun. Hihi. Ayan. Gutom na ako kasi hindi kami nag-lunch. Diyos ko. Kung alam nyo lang guys, nanginginig na ang ano ko. Ang tuhod ko. Tapos susunod ko yung sa dogs. Ayan. Tapos hinati ko lang yung malunggay. Ayan. Lagay ko rin sa dogs para healthy. Pero may ano sila doon. No? May hotdog si daddy. Para hindi naman masyadong matabang ang ano namin ngayon. Ang food namin. Bango. Ayun, sobrang lapot niya kasi kanina eh. So, inano ko siya. Wait lang. Inad ko ng konting water pa. Yan ang gusto ko. Hindi masyadong matubig din. Hindi masyadong malapot. Para ma-cover niya lahat ng ano, ng kanin. Pag sinabaw mo is lalapot siya dahil sa kanin. Perfect. Kain tayo guys. Balik work na naman si Emma bukas. Sama ko. Tapos na ang kanyang ano. 2 arawan na. Pero may ano naman. Magkaka-rest day ko na niya kasi may ano na siya. May mga training na daw. Ito pala daddy. Ayan o. Bakit may wait lang. Niluluto ko pa yung ano nyo. Pagkain nyo. Ayan. Let's eat. Tulog na siya. Papainumin pa namin ng huling gamot niya para sa araw na to. Higa na din. Yeah. Kunin mo na to. Yeah. Tapos ito, piano na to. Para sa kanya na. Bibilang ko na lang si gluten ba? Kasi silang dalawa dito eh. Ah, okay. Sige. Dito, painumin muna natin yun ng ano. Wait lang. Ditay. Daddy! Baliw ka pa, iinumin pa nga ng ano. Gusto niya. Ha? Ano ba yan? Wait lang guys. Ito mo. Tom. Papo ka dyan. Ikaw ang umupo, hindi si Tom. Ha? Dali. Para kanina lang yan. Yan. Galing ay. Very good. Good boy. Yes. Solve mo na siya din. So, ayun guys, tapos ng ating araw. Ang note 4. Yes, thank you very much sa aking mga fans. Nakaligo na si Chris, nasa kwarto na rin sila. Ayun, alas 8 pa lang, sobrang aga pa. Ayun, wala na rin naman kasing gagawin eh. Ang sarap talaga pag sa ano ka lang eh. Yung nasa house ka lang. Masarap din magbakasyon guys. Mag out of town kasi yung pagod, yung, alam niyo yun, yung biyahe. Kaya mas mainam na dito na lang sa bahay. Simula na naman tayo ng iyak-iyak niya mamaya. Hopefully yun ang mabawasan, yung pag-iyak-iyak niya and then yung pag-twitch niya. Yun lang talaga guys. Okay na. Kaya ko na tiyagain yan. So yun lang. See you tomorrow. Good night. Good night today. Good night. And thank you for Note 4. Note 4? Wala nang Note 4? Note 8. Baliw. Bye-bye.